Hello guys, welcome back again to my channel, and today's video we're gonna unbox and review this Iron Man Mark 42 limited edition by Sideshow Collectibles. And excited na rin magpakita sa inyo ito dahil ito yung first figure ko ng Iron Man. So huwag na natin patagalin, at sa mga Iron Man fan dyan, panoorin nyo to. So guys, na-unbox na natin. Ito yung box ng Iron Man Mark 42. Ayan. So, pakita sa kabila. Kabilang side. Ito siya. So, ito yung taas. Marvel Iron Man 3. So guys, itong figure na to, ito yung pinakita sa Iron Man 3 na movie. And ito naman yung figure, guys. So, buksan na natin. So, ito siya, guys. So, buuin na natin siya. So, guys, pakita ko sa inyo yung mga parts nito. So, una natin kunin itong base. Ito yung base, guys. Ito sa ilalim. Nalagay ay Mark 42 Quarter Scale Maquette. So pang ano siya, guys, 356 over 3000. Nasa 356 siya. So ito siya, guys. So meron din siyang switch para sa lights, and meron din sa para sa adapter. Okay, next. So guys, meron siya adapter. Okay. Pwede kayo mamili kung adapter siya or pwede rin naman switch. Meron siyang lagay ng battery sa ilalim. So, pakita ko sa inyo. So ito guys, yung lagay ng battery. So pwede kayo mamili. And next, Iron Man Mark 42 plate. So, pwede nyo lagay, guys, sa baba, like, parang ganito. Ito siya, Mark 42 Iron Man Mark 42.
Next is so mayroon siyang interchangeable head ni Robert Downey. Ito siya guys. Tapos ito isa guys. Ito yung isa. So dalawa siya. Pwede kayo mamili. So ito, alam ko ito yung umiilaw pero ito hindi. Kasi pag nakataas naman yung mask niya, hindi naman nailaw itong itong mask niya. So itong isa. Pwede kayo mamili sa dalawa. So try natin itong last one. Body niya. Okay guys. So ito na siya. Ito yung body part. So, try na natin. So, lagyan natin dito guys. Ayan. Ito siya guys. So, try na natin yung head. So, try muna natin tong mask, isang mask niya. Ito. Ayan. So guys, ito siya. Try natin man-gauge yung lights. So yan siya guys. Ito lights. Bangis. So meron siyang lights sa chest, sa mask niya, and sa kamay niya meron din. So napakaganda nito guys. Pwedeng i-display talaga. Ayan. So try naman natin guys yung isang head ni Iron Man. Tingin ko lang. Ito naman siya guys. So ito naman siya guys. Isang head naman yun. Ayan siya guys. So balik na ulit natin guys. Ito yung isang head niya. So try naman ulit natin isa. Ang pakita ko sa inyo, malapitan yung detail ng paint para makita nyo rin.
So guys, this statue is made by Sideshow Collectibles and teamed up with Legacy Effects. And the artists guys are Ian McDonald, Kate Kupinski, and Zane Yarbrough. At ang bigat nito guys ay mga nasa 16.78 kg. At ang height niya ay nasa 20 inches tall. And I will put the link of this Iron Man Mark 42 guys. So check nyo na lang para makita nyo yung lahat ng information niya. So guys, ito na siya. Pakita ko sa inyo yung details ng paint. Simulan natin dito sa kamay. Okay naman itong side na to. Okay yung pagkakagawa niya. Sa ulo naman. Okay naman yung ulo niya. Yun sa chest. Okay din naman. Pulit yung pagkakagawa dito. Medyo itong side lang na to. Medyo hindi pulido yung pagkakagawa niya. Yung pagka-paint. Ito yung sadya na talaga to, yung mukhang madumi siya. Sa likod. Sa likod naman guys, napansin lang ako dito sa part na to. Medyo hindi ganun kapulido yung pagkaka-paint. Makikita nyo tong side na to. Hindi ganun ka-detail yung ano niya. Pero overall okay naman. Hindi naman na ang part na hindi maganda. Itong side, itong likod na to. Pero overall na detail ng paint okay naman siya. So, ang likod naman. Hindi naman likod. Side. Hindi naman. May part lang talaga guys na hindi maganda yung pagkakagawa ng paint. Pero okay naman. Okay naman siya. So yun siya guys. So guys, ito yung final look ng Iron Man Mark 42 by Sideshow Collectibles. And salamat sa panonood guys, and thank you for the support. And if you have any question about this figure guys, just comment down below. At kung bago ka lang sa channel ko, click the notification bell para updated kayo sa mga darating na videos ko. And don't forget to like and subscribe. And salamat ulit, and God bless you all. Bye-bye!